Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel na mga baguhan po, sana po ay huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. At pagkakaroon ko po sa inyo lahat ng mga aking nalalaman na panggamot spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag ipagyabang. At panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At panatiling tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito ay napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyo ang siksik, tiktik at umapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. May share ko lang po ako sa inyo na aking ginawa po na matagal ko na pong ginagamit to bago po ako manggamot ay ginawa ko po na to pinagkalob sa akin ng aking lola na pangontra sa lahat. Ito po, pangontra sa lahat po ito, palipad hangin, barang kulam at mga masamang espiritu po. Ito po ay nakapalog po dito ng dasal po, tapos nilalagay ko palagi sa harap ng altar. Ginagamit ko rin po ito sa aking panggagamot pag nanggagamot po ako ng mga karamdaman po sa loob ng katawan, sa ibabaw ng katawan, mga pilay, malipad sa mga hangin na pilay, mga panggamot na sa mga karamdaman na masakit ang katawan, masakit ang baywang, masakit ang po, lahat po. Ito pong ginagamit ko po, pangkalatan po ito. Ito po. May ko na pong kwento, sikretong orasyon po ito na nakapalo po dito. Ang ginagawa ko po, pag naubos po ito, nilalagyan ko ng langis ng nyug to po, na yung isang mata isang bibig po. Ito, langis ng isang mata isang bibig po ng nyug. Tapos kung maubos na po, nilalagyan ko po, tapos binubugan ko ulit ng Latin po na binigay sa akin, ipinagkalob ng aking lola ng gamot. Tapos pag nasa bulsa mo to, pag naglalakad ka, protection po rin po to sa mga mababangis na hayop. Pag nakakon mo na po ito, na naibulsa mo, nilis po yung mga masama, mga hayop, mababangis, mga ahas, lilis po dito, tatakbo sila po. At kung may halimbawa po yung sinapian po, kukuha ka lang ng ganito, i-cross mo sa noo niya at mangingisay po yung sumapi sa kanya na masamang espiritu o kwan po. Ngayon ko lamang po inailabas po sa inyo na ganito po. At yung nakikita nyo pong itim na kwan po ito ay yung sikreto pong kwan po ito na inilagay ko po sa loob. Ito po yung sasabihin ko po sa inyo, ito po yung bahay na may nasunog po, nilagay ko po dito. Kumuha po ako
yung kasusunog lamang po na bahay, tapos kumuha po ako, nilagay ko po dito. Kasi swerte po rin po yun sa sa negosyo, yung nasunog na bahay, yung wala pa pong nakakaalam na kumuha ka, yung itago mo lang po pag kumuha po kayo, itago mo lang po. Ito po. Tapos dinasalan ko po. Magagamit po rin to yung bisa po nitong yung nasunog na bahay po, yung haligi ng bahay nasunog. May sikreto rin po yun. Pag kumuha po kayo nun, pag nakikipag-inuman po kayo, ikon nyo lang po sa bibig po ninyo. Ikon nyo lamang po sa bibig po ninyo. Tapos, pag nailagay nyo sa bibig nyo, huwag po kayong magpadaan po sa likod ng pag nag-inuman po kayo. Huwag po kayong magpadaan sa likod nyo, kundi kumuha po kayo ng pisto, na maganda pong pisto na wala po nakakadaan sa likod nyo. Kahit ano pong daming ininom nyo po, ay hindi po kayo malalasing. Lasing na po lahat po yung mga kasama nyo po sa inuman. Kayo hindi po nalalasing, parang wala pong nangyari. Maganda rin sikreto naman po yung nasunog na bahay, tapos kumuha ka ng haligi, yung hindi pa masyado nasunog. Basta magkunpo lang kayo, kumuha kayo ng kutsilyo, tapos kumuha kayo ng kunting malit lang po, parang toothpick po ang gawin nyo po. Yun po ang dalhin po nyo. Pag nag-iinuman, sikreto po yun. Pag nakikipag-inuman po kayo, ilan po, pag ilagay nyo lamang po sa bibig po ninyo. Huwag pa kayo magpalata na. Ilagay nyo po lamang sa bibig. Parang toothpick lamang po. Tapos, kahit makipag-inuman po kayo, lasing na yung mga kasama nyo. Sa dami nyo ininom. Kayo, wala pa. Para kayo lamang po uminom ng lamang po na tubig. Yan ang pamamaraan po ng nasunog na bahay. Kung gusto nyo po, yung mga mahilig pong uminom dyan, nag-inuman po, ayan po, maganda po yun sa inyo. Yung mga laklak po dyan, maganda po. Kung makakuha po kayo ng nasunog na bahay, yung kasusunog lamang po kung baka sinasabi ko lang po magsunog po kayong bahay, hindi. Yung kasusunog na bahay po, pagkatapos mo yan, pumunta kayo sa pumisto po kayo at kumuha po kayo ng malit na piraso lamang po na hindi po masyado nasunog. Yung gawin nyo pong toothpick. Tapos pag nakikipag-inuman kayo, yun, iikon nyo lang po. Basta gawin nyo pag nakikipag-inuman kayo ay pumisto po kayo sa gilid na wala pong nakakadaan sa likod nyo para hindi makontra po yung anting-anting nyo po na gagamitin nyo po sa pang-inom. Napakabisa po yun. Nasubukan ko na po yun sa aking kasama po. Sinubukan nila, pinasubukan ko. Yun, di po sila nalalasing. Yan ang sikreto po ng ito po yung napakalaga po ito na aking ginawa. Nagtataka ka kayo kung paano ko pinasok po itong ito pong cross na hindi po sa buti po ito. Hindi po makakapasok dito. Malit po yung bunganga po ng buti. Yan po. Pasok ang cross. Sikreto na lamang po na paggawa po ito at sana po gusto nyo po aking binagi po ngayon na araw na to, pakontra sa lahat po ito. Pinapakita ko lamang po sa inyo para po maganda rin po ito pag nausog po kayo o nabalis, kumuha po lang kayong kunti, ilagay po nyo sa hilot po nyo sa sentido ng ulo. Tapos pahiran nyo yung tiyan po, tapos yung pusod, mawawala po ang usog at balis po. Pangkalatan po ito na aking at maganda kung may po kayo, malit na buti po dito. Hindi nyo pong ikwintas, dala nyo araw-araw. Ibalot nyo lang po pulang pumps po para hindi po siya mahalata. Yung pinakamalit na buti pwede rin po ang gagamitin po. Maraming salamat po. Sana po huwag po kayong makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po. Ang ibabagi ko po sa inyo ngayon po ay yung
patungkol po sa share ko po sa inyo para may kung kayo paggawa ng langis pangontra sa kulam, barang at aswang at iba pa po. Yan po. Yan po. Paggawa ng langis at pangontra sa kulam at barang at aswang at iba pa po. Lahat po pangkalatan po ito. Ang sangkap po, kumuha po kayo ng luyang maliit, yung kasa sa buti. Kumuha po kayo ng maliit na buti, yung parang ganito na buti, pero mas maliit po dito. Basta yung buti na maganda po na maliit dito. Maliit po dito. Nakasya po yung ilalagay po ninyo. Basta kunti-kunti lang po ilagay po ninyo. Ito. Kumuha kayo ng kahoy ng atis o ugat ng atis. Ugat nito. Yung ugat ng atis, maganda yun sa pangontra po yun din sa mga kon po. Tapos, o kung may kahoy kayo ng sinukuan po. Kahoy na sinukuan. Kung wala pong kahoy kayong sinukuan, okay lamang po. Tapos, yung pang-apat po, tanglad. Kahit na dahon o ugat po, pwede po. Basta yung kwan lang po, kunti-kunti lamang po. At ang gamitin nyo pong ballpen na pula ay yung hindi pa nagagamit po. Tapos, kumuha po kayo ng coupon band. Coupon band po na maliit. At yung orasyon po, narito po ang orasyon po na inyong gagamitin po na pangkon po. Narito po. Sulin sa makak bigitoom. Sulin sa makak bigitoom. Yan po. Po. Yan. Kumuha kayo ng kupumban na ganito po, manggunting po kayo ng kupumban at isulat nyo po yung orasyon. Yung pagsulat nyo po ay yung capital letters lamang po. Gamitin yung ballpen na pula. Ayan po. Tapos yung pangalawang orasyon po, sa uktum pactum benedictum cantum. Sa uktum pactum benedictum cantum. Yan po. Pero bago pong lahat po ay kumuha po kayo ng buti at magkon kayo ng luya na maliit. Yung kasa sa buti lamang po, maliit lamang po. At yung kahoy ng atis, kung wala po kayo mahukay na ugat po, pero mas maganda po yung ugat. Kumuha po kayo ng ugat, ipasok nyo po sa buti lahat po. Gawin nyo po muna buti, tapos lagyan nyo na langis ng kalating langis po. Tapos ipasok nyo po yung luya, maliit na luya. Tapos kung ugat ang kinuha nyo po, ipasok nyo po yung ugat, ilagay nyo po sa loob. Tapos kung may kahoy kayong sinukuan, lagay po nyo sa loob din. Yung tanglad, ilagay nyo po sa loob. Katapos po, na ilagay po nyo sa loob, ay usalin nyo po yung orasyon po na sinulatan po dito. Gumawa po kayo ng kupumban na maliit na ganito. Isulat nyo po yung orasyon. Yan po, isulat nyo po. Sulat nyo po yung orasyon ng ganito po. Tapos, usalin nyo po yung orasyon po ng 3 beses po. Yung isa, 3 beses rin po. Tapos, ihip po nyo sa kupumban na to. Pagkatapos nyo maihip po, itupi nyo po ng pag ganito po yung para po sa inyo. Pag ganun, tupi. Tupi yung ganun. Tapos ipasok nyo po sa tubig, ay sa buti po, sa buti. Tupi nyo na maliit, tapos ipasok nyo sa buti. Tapos pagkatapos po, isunod nyo po yung isa. Usalin nyo rin po ng 3 beses po, iipon nyo dito. Tapos tupi na naman po.
kape. Ilagay po nyo sa buti. Pagkatapos nyo po na ilagay po sa buti, kung na-prepare nyo na po lahat, magdasal po kayo ng isang Ama Namin po. Pagkatapos nyo magdasal ng Ama Namin po, isunod nyo po yung buksan nyo po ito, nakabukas po ito, naka-prepare na po lahat yun, magdasal po kayo ng Ama Namin, nakabukas po ito. Pagkatapos isunod nyo po yung Resurge Superator Rabis Suscitator Cristo Vilator Salus Animalum, Alleluia, Alleluia, Alleluia. 3 beses po usalin po, napabulong po. Hawakan po nyo yung bote, tapos usalin nyo po yung pambuhay po, na napakapangyarang pambuhay na ginawa na nakapaloob po dito ay yung 3 anghel na kumuha kay Jesucristo nung siya pinuha sa libingan po. Ito ay napakabisa pong pambuhay po sa lahat po ito. Tapos ibulong nyo po yung orasyon po dito na nakabukas po yung po. Tapos usalin nyo po ng 3 beses po sa isip lamang po ito. Resurge Spirator Rabis Suscitator Cristo Vilator Salus Animalum, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Resurge Spirator Rabis Suscitator Cristo Vilator Salus Animalum, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Resurge Spirator Rabis Suscitator Cristo Vilator Salus Animalum, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tapos pagkatapos nyo po mausal po ng 3 beses po, ihip po nyo dito ng 3 beses po. Pagkatapos nyo ihip po, takpan nyo po agad po. Pagkatapos nyo matakpan po, kung kinakailangan pong lagyan nyo po ng tali, o pwede nyo pong gamitin po kahit na saan po kayo pumunta, lakad po ninyo, dali nyo palagi yun. Protection po sa lahat po ito na ipagkakal ko po sa inyo. Yan po ang protection po sa lahat. Pinagkalo ko po sa inyo para may magamit po kayo sa mga malalapit po sa mga nakatira po sa mga bundok o sa mga malalayong lugar, sa mga po, kahit sa Maynila, ganito po. Basta may po kayong pangontra po dito na binagi po, hindi po kayo madikitan. Kahit na yung mangkukulam po, hindi kayo didikitan, kundi lalayuan kayo. Ito, kahit na ito pong ginawa ko po, hindi makakadikit po yung mangkukulam dito, pati yung mamabarang light po na mga po. Sana po ay naintindihan po nyo aking paliwanag. Marami na po akong ginawa na mga pangwintas, mga binagi ko sa mga kamag-anak ko, sa mga kaibigan ko, at sila ay naproteksyonan po. Basta gumawa po ka ng mga agimat o anting-anting po, ay tos puso sa tiwala sa Diyos at tiwala sa sarili po, at focus po sa ginagawa po. Sana po ay naintindihan po niyo aking binagi po. Ito po yung orasyon po na po. Yan po. Sunin sa makak bigitum. Tapos yung isa sauktum, paktum, benedictum, cantum. Yan po. Tapos ilagay po nyo sa bote ito. Bago ang lahat po ay ulitin ko po naman po para maintindihan po. Kumuha po kayo ng luya, ilagay po nyo sa bote para maintindihan po maigi. Luya, ilagay po nyo sa bote. Pero muna po sa lahat, kumuha kayo ng bote na maganda po, malinis po. Lagyan nyo ng langis. Kahit ano pong langis na, kahit anong langis ng nyug, basta langis ng nyug. Ipasok nyo po sa luya, kahoy ng atis o ugat, o kung may kahoy kayong sinukuan, malit lamang po. Tanglad, kahit ugat ng tanglad, ilagay nyo na po. Tapos kumuha po kayo ng pupumban. Ganito pong gawin nyo. Isulat nyo po yung orasyon na ganito po. Ito po, ballpen na pula na bago po sa kupumban. Tapos isalin nyo po ng 3 beses po ito at itupin nyo po, ilagay po nyo sa bote. Pagkatapos mo mailagay na po ito,
magdasal po kayo ng isang Ama namin. At habang nakabukas po yung bote, isualin nyo po yung Resurgis Spiratus Rabis Suscitator Cristo Vilator Sanos Animalum, Alleluia, Alleluia. 3 beses po. Tapos ibuga po nyo dito po sa may bote. Pagkatapos yung maibuga, takpan nyo na po. Pwede nyo na pong gamitin agad po. Kung may, maganda po kung may kon po kayo pantali o ilagay po yung bote na malit talaga po. Na makasya po lahat. Dali nyo po ilagay po nyo sa bag, sa bulsa. Napaka-importante po ito. At higit sa lahat po, para malaman po ninyo na aking tinuro na aking ganito pong pamamaraan po ay pag may aswang po o masamang mga tik-tik o mga po ay kukulo po yung langis po na aking pinagkalob sa inyo. Pag may aswang po sa inyong paligid, kukulo po yun. At kung sino po yung makasalubong nyo pong tao, na halimbawa po nakasalubong yung tao na pinaghila ang aswang po, kukulo po yun. Kukulo po yung langis po. Sana po naintindihan po nyo. At aking paliwanag po. Maraming salamat po sa inyo. Sana po mag-subscribe po kayo at mag-like and share. Paki-follow po aking Facebook page, Iwagan ng Pangasinan. Natanawin ko po napakalaking utang loob sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat.